Nasa 1,000 metric tons ng healthcare waste raw ang nakokolekta kada araw ayon sa Department of Environment and Natural Resources o DENR. Dahil dito, pinaiigting ng ahensya ang koordinasyon sa mga lokal na pamahalaan upang matiyak ang tamang disposal nito. Ayon kay Environment Undersecretary Jonas Leones, tumaas ang healthcare waste sa panahon ng pandemya kung saan mandatory ang pagsusuot ng face mask. Dagdag pa ni Leones, ang nakokolektang healthcare waste kada araw ay kakasya sa 166 6-ton trucks. Kailangan raw na istriktong maipatupad ng mga LGU at barangay ang Solid Waste Management Act o ang segregation at collection. Ayon kay Leones, dapat kolektahin ng barangay ang segregated na basura sa mga kabahayan na dadalhin sa temporary transfer station ng lokal na pamahalaan. Ang nakolektang basura ay dadalhin sa treatment facility bago tuluyang i-transfer sa final disposal site. Hinihikayat ng DENR sa mga lokal na opisyal na mag-procure ng collection services na nagbibigay ng kaukulang proteksyon sa mga garbage collectors. Angelica Cara, CLTV News.